pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rin tugdugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Kapaborito, manamos kila! Alas 7 na! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang
Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Early in the morning. Matatakaw at gobyerno tan syudad. Early in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas tan Maninisya at Katuwaan. Early in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Early in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Mag-ocho-ocho pa. Early in the morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maabig, magayaga, masayaksak, yakabwasan na agaw na Sabado pit sa 4 bulan na Hulyo, taon 2026. July morning. Ngayon yung Phil-American Friendship Day, di ba, Dr. Glenn? Yes, good morning partner Early. Yes, Phil-American Friendship Day, pero doon sa Amerika, ito ay yung Independence Day ng Amerika. Independence Day ng Yan yung Amerika. 250th anniversary ng Amerika. Big time celebration doon sa sa Amerika. Alam nyo, American citizen si Dr. Glenn Soriano eh. Wag kakaibigan kaming dalawa, kahit yung tinatawag na Filipino-American Friendship Day. Yan. Yan nga, citizenship lang naman ang sa akin na Amerika, pero yung puso ko nandito sa Pilipinas. Ayun. Pusong punong-puno ng ikarma na nagmamahal sa taong bayan. So kasama natin ang ating paboritong doktor sa ating paboritong himpilan DWGE 88.1. Pag-uusapan na naman natin ang paboritong sakit ng nakakarami. Diabetes. Very sweet. Very sweet. Full of sweetness. Pero nakakatakot ito. Pero bago tayo pupunta dyan sa diabetes, papanood ko sa social media ang nangyayari doon sa parte ng Europe. Nagkakaroon ng parang heat wave. Heat wave na. Yun nakapagtataka, ang ano lang nila, heat index nila is 40 to 41 above. Samantalang sa atin dito, baliwan na natin yung 40. Tumatakbo ka pa, nagja-jogging ka pa, naglalaro ka pa ng basketball, kayang ma-absorb ng ating katawan yung init. Pero doon, maraming nangangamatay, Doc. Kunyan lagi ko nga sinasabi sa mga tao, ito yung tayong Pilipino dito sa Pilipinas. Sanay na sa ganong init eh. Yung pag alam na natin darating yan, handa na sanay na tayo sa mga ganyang environment eh. Sa Europe wala, sanay sila sa medyo malamig, tamang-tama lang. Kung dumating yung mainit, taranta na sila, ganon. Actually, hindi lang sa Europe, pati ito dito sa Amerika, sa celebration nila, ang tawag nila, 3-digit temperatures, yung 100 plus, ganon. So, sila, hindi rin sanay sa ganon. Ang temperatures usually dyan, pinaka-mainit, mga 90 degrees, mga ganon. Yung katinding summer. Pero ngayon talagang lumalampas na lahat ganon. Alam sa atin nga, 42, heat index, 45. Oho. Maraming lumalabas ng bahay kasi yung structure ng bahay nila talagang gawa ito sa panangga sa lamig. Ang kapal ng simento. Yes. Siyempre ngayon, tag-init. Paaburido sila. Kung saan sila pupunta, talagang halos hindi sila makahinga. Yan nga, isa pang yung ugalian sa mga Europe, hindi sila sanay sa yung aircon. Mas maraming bahay doon na walang aircon Kasi generally, cooler ang climate doon Yes. Yung cooler,
Hindi mo talaga isipin na magpa-aircon ka, buksan mo lang ang bintana sa bahay mo. Malamig na eh. Mas marami nga ang nagsisweater nga, nagkukot, jacket, ganun yan eh. Yung umaga hanggang gabi, malamig eh. So, hindi mo talaga isipin, yung bang hindi necessity ang air conditioner. Hindi katulad din sa Pilipinas. Sa atin naman kasi, yung ventilation ng mga bahay natin, daming bintana yan, open yan, para makalanghap ka ng... pero doon talagang parang Bartolina. Ngayon, biglang nag-init. So, aburido sila ngayon kung paano. Kasi, anong epekto nitong init na ito sa ating mga internal organs? Kasi, magkakaroon sila ng mga parang kidney failure, kung anong mga sakit nila doon eh. Well, maraming dulot ng yung heat, yung sobrang init eh, ganun. So, first of all, lagi ko binabanggit na yung katawan natin, merong tinatawag na yung window of yung vulnerability. Yung ang tawag sa mga commercial din eh, narinig niya na immunity gap, ganon. Yung sandali lang yung oras na yan, kahit na ano lang, nag-a-adjust yung katawan natin eh. Mag-a-adjust siya sa mga external environment eh. Meron tayong mga sensor eh, gano'n. So habang nag-a-adjust ang katawan natin, vulnerable, ibig sabihin madaling pasukan eh. Baga yung sa military, kung natutulog ang sundalo, madali yung pasukan ng kalaban, gano'n. So delikado 'yon. So dito sa vulnerability ng katawan natin, yung mga short times na yung down on defense mechanisms, papasok din yan yung mga ng mga sakit. Etong sa tag-init, yung dehydration ang pinakadelikado sa atin eh. Ang mga katawan ng tao eh, madaling ma-dehydrate, depende sa edad. Yung mga bata, babies, ganon, mas marami silang tubig kaysa yung laman. Yung senior citizen naman, konti lang ang tubig eh, puro laman. So, mas madali silang ma-dehydrate eh, ganon. So, ang dapat ingatan natin, yung mga European lalo, itong mga countries na hindi sanay sa init, dehydration. So, lagi may baong tubig o kung pwede, sumilong away from yung direct sunlight and heat. Yes. Kapag ka ba mainit, tumataas ang dugo ng isang tao? Well, hindi naman immediately tumataas eh. Usually, ang tendency ng katawan sa mga tag-init is biglang bababa kasi magdadilate ang mga yung vessels eh. So magkakaroon ng yung sudden drop in blood pressure. Okay? So yung sa adjustment naman, pag nagde-dehydrate, magko-contract naman ang mga blood vessels. So yung parang later on, nakakaroon din ng hypertension eh. Ang problema naman, yan yung mga adjustment, biglang adjustment eh. Ang problema naman, kasi kung lagi nag-a-adjust ang bodily systems natin, katulad ng mga ugat-ugat, na laging yung overwork, darating naman ang point na either magkaroon ka ng aneurysm o may tear, magkaroon ka ng yung tawag na pagkapal, yung atherosclerosis, biglang sasabog yan o mapupunit o magkakaroon ng obstruction, barado, gano'n yun. So yan ang mga sakit na yung side effects ng itong mga heat. Yes, itong ganito, sisirain niya ang iyong mga renal, Oh yes, well, isa pang kanya yung mga long-term effects na mga, yung dulot ng extreme temperatures, dehydration, yung high blood pressure, sisirain talaga ng mga, yung mga organs na may maliliit na, yung mga ugat. Kidney, numero 1 yan. Puso, kasama na yon, at saka yung mga sa brain. So yung tatlong vital organs na yan, very vulnerable to yung mga sakit ng dulot nitong heat and dehydration and hypertension. Okay? So itong topic din natin ngayon, yung diabetes. Ang isang problema din diabetes is very viscous ang dugo na mataas ang blood sugar. Yung bang hindi tubig ang consistency ng dugo, kung hindi parang yung malakit ba, syrup ba? Mahirap dumaloy ang dugo sa mga ugat kung malapot. Mas madaling dumaloy na kung medyo yung mas liquid parang mas matubig ganun yun. Yun ang dapat ang consistency ng blood, hindi itong yung malapot na yung mataas ang sugar. Kaya pala minsan nagpe-prescribe sila ng
aspirin. Yeah, well, aspirin has a different effects, but kasi ang aspirin talaga ano, anticoagulant, gano'n eh. Kasi yung dugo natin, meron tinatawag natin na yung platelet, yan yung emergency parang first aid ng body natin. Pag nagkaroon ka ng sugat, gano'n, para hindi ka ang tawag doon, exsanguine, yung duduguin ka hanggang mamatay ka, meron yung tinatawag na yung clotting factors. Yan yung platelets ng blood system. Ngayon yung platelets na yan, basta na-stimulate yan, magkukumpul-kumpul yan para magkaroon ng blood clot. Ganon yun. So ang tendency sa mga may sakit, ganon, magkumpul din sila. Yung mga high blood, yung may mga bara-bara sa ugat, ang tendency talaga ng platelet is magkumpul-kumpul yan para magkaroon ng clots. Ganon. So ang aspirin, yun ang nagpe-prevent ng clotting of platelets. Para bang yan yung pinaka kung sa practical buhay natin yung paint thinner. Kung pintura medyo malapot, hindi mahirap gamitin, kailangan maging mas malabnaw. So lalagyan mo ng paint thinner. Etong aspirin parang ganon. So pinalalabnaw niya yung dugo. Hindi, piniprevent niya yung maging malabnaw yung mga platelets para hindi magkumpol-kumpol, para hindi mag-cause ng bara at ganon. So, anti-clotting factor yung aspirin. Pero pag nasugat ka, pinapatigil nilang pag... Yes. Yung platelets, para bang, yan ang pinaka, ang tawag na, magandang masilya. Okay. Kung nagkaroon ng lamat ang balat, o dahil nasugat, papunta doon yung platelet, babara-bara niya yung sugat para hindi lumabas yung dugo. Ganun yun. Yan ang trabaho ng platelet. So, pang-ampat ng dugo. Yes, ganun yun. So, kung may sugat ka, kung maliit lang na sugat, kayang-kayang tapalan ng platelet. Ganon. Ngayon, may mga sakit na ang tawag na hemophiliac. Ang tawag doon. Yung hemophiliac, wala siyang platelet eh. Wala siyang clotting factors eh. Kung masugat lang yun, baka ma-bleed to death yun. Maubusan ng dugo. So, ang tawag natin doon, profuse... internal bleeding, profuse bleeding. Yun. Kasi ang danger kasi ng yung mga hemophiliac, yung internal bleeding, sampalin mo lang ng konti yung hemophilia, magdudugo sa loob, internal. Wala silang clotting factors eh. Paano yun? Anong titigil ng internal bleeding? Mamamatay sila dyan. Ganoon. So, madaling mamamatay ang hemophiliac sa internal bleeding. Yes, yung mga nagsasuffer ng dengue, naririnig ko palagi na bumababa ang kanilang platelets. Yun ang palagi sinasabi. Yun, ang magandang connection dyan. Yung explanation ng role ng platelets. Okay? So, ang dengue kasi, yung sakit ng dengue, nagkakaroon siya ng yung pan na tawag nito, yung buong katawan mo, para man i-stimulate ng platelet na yung magkaroon ng mga clotting mechanism kasi yung nasisira yung capillaries ng buong katawan. Parang yung nakikita nyo, yung sa mga may infection na dengue, parang may yung pula-pula parang rashes. Yan yung may dugo-dugo sa balat. Ngayon, yung rashes na yan, parang hemorrhagic ang tawag doon, yung maraming bleeding. So, ang tendency ng platelets is pupunta doon sa mga site ng bleeding. Ganun yun. So, nauubos ang platelet eh. Ganun. So, yung laboratory sign ng yung dengue, parang confirmatory, is mababa masyado ang platelet kasi nakukonsume sila, yung platelet. Ganon. So, kailangan talaga palitan yon o dagdagan, transfuse, na bigyan ng platelets para matigil yung mga bleeding ng kung internal o balat, ganon. Yun, mawawala ang mga rashes. So, kailangan doon is blood transfusion. Yeah, blood transfusion. Actually, yung kung meron talagang platelets, mas maganda kasi hindi yung maraming components yung blood. May white cells, may red cells, tsaka yung platelets. Okay? Ang nauubos sa blood is yung platelets. So, kung merong, kasi sa mga blood center, sinasala din yung blood para magkaroon ng specific component. Pwede kang bumili ng red cells lang, pwede kang bumili ng platelets lang, pwede kang, yung mga globulins, gano'n. So, ang dengue, kailangan ng dagdagan ng platelets. So, meron mga blood center na nagbibigay din ng platelet lang. Yung bag na platelet lang. So, platelet transfusion lang ang kailangan.
Pero kukunin din doon sa dugo. Kukunin din sa dugo. Ganon. So medyo mas maganda proseso 'yon eh. Kasi kung sabihin natin itong bakit platelet lang? Kasi may mga taong yung para bang may problema ang blood volume. So sobra-sobra din ng red cell, ganon. So hindi kailangan ng red. Pwedeng may problema ang platelets, pwedeng platelet na lang o pwede naman. Kasi dito sa Pilipinas, para bang hirap kumuha ng platelet lang, bibigay yung whole blood. Yung whole blood, nandun lahat, mga red, white, plasma, platelet, nandun lahat. So ibibigay kasi pero ang kukunin lang ng body is yung platelet. Ano ang cause ng pagbaba ng platelet kung ikaw ay nadinggi? Dengue, yun, bagay ko kanina, it's yung consumption, okay? Kasi ang platelets papunta doon sa lugar na may mga bleeding. Ang dengue, ang isang characteristic niyan is internal bleeding. Para mang nagbe-bleed kasi yung infection, may bleeding sa skin. Ay nakikita mo mga rashes, ang tawag ng pitike. Yung kanyan talagang diagnostic sign ng dengue yan. Makikita mo sa dengue patient mga pula-pula sa mga balat. Gano'n yan. So, hindi lang sa balat, sa loob. So, ang danger niyan is bleeding. Okay? Kaya tawag ng dengue minsan is hemorrhagic fever. Ganon. Yung platelets, ang first aid ng bleeding. So, ang tao, meron siyang yung stock ng platelet. Ang platelet level, mga 200 plus. Ganon. Yung normal. Laging meron yan platelets eh. Yung sa dengue, pag nag-umpisa yung bleeding sa loob, paubos yung platelets. Makikita niyo yung blood count ng may dengue patient hanggang sa bumaba ay hanggang umabot na 0, 150 gano'n lang. Maybe normal 200 plus, magiging 50 na lang. So, yung mga suspected dengue, kukuha na ng blood test. Pag nakita ng doktor, ang platelet niya less than 100, ay ano kaagad? Gamot kaagad, dengue ito, transfuse kaagad. Lalo kung mabilis mo magsak. Yun ang dengue. Platelet count ganon, yung bumababa. So, kaya ka namamatay sa dengue dahil naubusan ka ng dugo. Yes, isa yan. Well, hindi lang yung nauubos yung dugo. Kung hindi, siyempre yung platelet, yung sabi ko kanina, nagbuo-buo. Yung buong platelet, nagkaroon ng clot yun yung barang, yung bara. Ngayon, yung nagbuo na platelets, causing ang tawag nito, yung obstruction, pumapasok yan sa mga lugar na maliliit ng ugat. Okay. Saan yun? Sa kidney, sa heart, sa brain. Kung magkaroon ng bara doon sa mga ganon, kung anong involved na organ, yun, organ failure ang mangyayari. So, pwede ka magkaroon ng kidney failure sa dengue, pwede ka magkaroon ng heart attack sa dengue, pwede ka magkaroon ng brain damage sa dengue. So, lahat yun, yung may ugat na maliliit, vulnerable sa dengue disease. So, anong maitutulong nitong ikarma sa dengue? Pwede ka bang mag-take ng ikarma kung ikaw ay tinamaan ng dengue? Well, lagi ko sinasabi sa mga tao, wag natin i-misinterpret ang purpose ng ikarma. Ikarma is it's a alternative form of yung healthcare na nagbibigay ng protection at saka anti-inflammatory properties niya. Kasi lahat ng sakit resulta ng yung damage sa mga cells ng body natin. So ang gagawin ng ikarma, ipoprotect niya yung viable cells, yung cells na healthy para hindi magkaroon ng immediate damage na katulad ng damage ng dulot ng mga sakit katulad ng dengue. Okay? So, antioxidant property yan, protective. Okay? So, yung isa naman property niya, anti-inflammatory. Pag nakapasok naman ang yung cause ng sakit katulad ng dengue, may cause ng inflammation yon. So, ang gagawin naman ng ikarma, yung anti-inflammatory property, pipigilan niya yung process ng inflammation at magandang tulong yan sa healing process ng mga sakit katulad din ng dengue. So, yung dalawang properties na yan, protective anti-oxidation at saka anti-inflammatory, yung tulong yun sa cure ng mga ganong sakit. So, hindi naman pwedeng agad-agad yan So, magkakaroon ng benepisyo from yung products ng ikarma at saka yung similar in 1 to 2 weeks Hindi naman immediate yan Kaya kailangan ng gamot kaagad for first aid, immediate action yung mga nasa hospital. Pero yan nga, ang kailangan, huwag nyo nang hintayin yung mga sakit na yan. Gamitin nyo na, kailangan meron na kayong protection kasi dumarating yung mga ganong sakit na hindi mo naman ma-anticipate na
dadapo sa'yo. Yun. Ito kasing ikarma ay isang supplement ito. Kung sakali ikaw may sakit at mayroon kang maintenance, naggagamot ka, ginagamot mo yung sakit mo, pero pag gumamit ka ng ikarma, nakakatulong ito na pampalakas ng iyong resistensya. Yes. Pampalakas ng resistensya, pampalakas ng immune system, at yung protect from future yung mga sakit na nag-uumpisa sa mga ganyang yung virus, bacteria, ganon. Kasi yung ang tawag nga natin diyan yung supplement. Supplement yan doon sa regular mo na ginagawa sa buhay mo, yung lifestyle mo. Yung mga regular na ginagawa, na routine na dapat mong gawin, yung magandang kain, magandang exercise, yung reduction of stress, at saka dagdag nga doon yung supplementation. Yung supplementation na yan yung mga vitamina, yan yung mga mga herbal products, etc. na hindi mo nakukuha sa mga ordinary pagkain na kung kumain ka ng tama. Ganun yun. Kung meron ka mga pre-existing disease na hindi naman kaya sa ordinary pagkain, iso-supplement mo na lang yun. Itong parang magiging kalasag natin, shield na kung may darating pa na ibang mga dyan, ito nang ikarma ang Yes. Yung lagi natin napapanood dati, hindi ko lang kung meron pa ngayon, yung merong commercial dyan na yung vitamin C, yung Selene o Sikon, ganon. So ang ads niya, nakalagay yung isang tao may armor. Yun. Yung nakabalot siya sa parang bakal na costume. Yun ang picture ng protection, ganon yan eh. Yun. So kung inom ka ng yung mga supplements na yan, yung mga antioxidants, yung mga anti-inflammatory, parang ang katawan mo nakabalot ng bakal na hindi ka tatamaan ng mga sakit. Yun ang Under Armour natin. Under Armour, magandang term yan. Okay. Mayroon pong ginawang pag-aaral ng Mikala et al. At napublish ito sa International Journal of Basic and Clinical Pharmacology. Ano po ang nakita dito sa ikarma? Itong isa sa mga ingredients ng ikarma na ginagamit natin sa ngayon na Doc. Yeah, at maganda nga ang isa sa mga napakadami mga article nito lumalabas over 10 to 20 years ago pa. Itong nakikita, 2020 pa, 2020, ito was 2026 tayo, 6 years ago. Actually, may nakikita pa nga akong article 10 years ago, 2016 pa nga, 2015. Nag-start sila sa mga research nitong ikarma. Actually, hindi ikarma ang tawag nito nung 10 years ago. Wala pang ikarma eh. Pero ang pinanggalingan ng ikarma is the Nara tree. Nara tree meron niya sa China, meron sa India, ganun yan. Hindi lang Pilipinas yan. Pero ginagamit na maraming tao ang Nara tree para sa panggagamot. Okay? So itong mga Mikala ito, nung India, curious sila. Ano bang nasa Nara tree na effective sa mga sakit? So nung napag-aralan nila doon sa laboratory, nakita nila yung ginamit nila sa mga laboratory specimens nila, maraming benefit ang nakita nila. Una, yung bumababa ang blood sugar. So kinumpare nila yung etong Nara extract with yung numero 1 gamot sa mga diabetic, itong metformin. So after the experiment, nakita nila yung effect na itong Nara extract at saka metformin, pareho pala. Ganon. Okay. So maganda palang substitute nitong Nara extract ng metformin. Na metformin, parang nakita nila sa mga research na mayroong side effects sa liver. Etong Nara, pwedeng ipalit doon na walang nakitang side effects. Okay? So, maliban doon sa nakita nilang very beneficial sa mga diabetic dahil bumababa, nagiging normal ang blood sugar, may nakita pa nga silang ibang yung mga side na benefits katulad ng mga cholesterol lowering. Binababa niya yung LDL na cholesterol, yung lechon de leche cholesterol, bad cholesterol, binababa niya yun. Tapos pinapa-increase pa nga niya yung good. So yan yung mga benefit na nakukuha. So dalawang major benefits.
it helps in lipid metabolism, and it helps in normalizing blood sugar na papunta sa diabetics. So, yun. Magandang supplement itong ikarma. Kaya subukan natin, walang mawawala kung kayo ay bibili ng ikarma. Mura lang naman ito. Yung capsule is 8 pesos per capsule. Pag bumili ka isang kahon, 100 yon na capsule, kaya 800 pesos. At meron ding ikarma tea na 250 pesos per box lang naman yon. Kung makakabili ka ng isang beer, ang beer is 75 to 100 pesos. O di malaking bagay na yun. Itong ikarma, ano pa ito, yung lalakas pa ang iyong katawan. So bago natin ibigay yung mga testimonials ng mga gumamit ng ikarma at natulungan ng ikarma, o Janire Pakabat, Malalapot Sari Manangan Tabay. Orly Navarro sa 88.1 Orly in the morning. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, iKarma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Orly in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. iKarma Health Option. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Bigla ka naman, Mari, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mari. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palito!
Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Alam niyo ba na ang kooperatiba ay hindi lamang isang samahan? Ito ay daan tungo sa pag-unlad, pagkakaisa at mas maayos na kinabukasan. Sa pangunguna ng inyong lingkod, 5th District Board Member Rose Salina Rose Apaga, ating isusulong ang advokasiyang palakasin ang mga kooperatiba upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, kababaihan, kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-8-8 8-8 na mag-8-8 8-8 pa. Early in the morning. Tuloy sa programa tayo, Karma Health Option. Kay batinisin siya si Dr. Glenn Soriano. Good morning. At kinan kuyang Noli Corrales ditan at Dali City, USA. Mansisilibrara natin sa tawag natin dito, Phil-American Friendship Day. Dito sa Pilipinas yun. Sa Amerika, it's Independence Day. Independence Day doon. July 4th. Yung the 4th of July ang tawag nito. Sa mga usapang Amerika, sabi, yung bakasyon, where you gonna spend your 4th ang tawag nila dyan. Your 4th. Basta 4th. Buong the 4th. Kasi, Parang piyesta ngayon daw. yan ang pinaka-ano sa Amerika, July 4th. And dun yung araw ng fireworks. Ayun. Fireworks display, New York, Washington DC, Los Angeles, Kaya pala sinabi ni Kuyang Noli Corrales, masaya dito, sabi niya. Nanonood siya sa atin eh. Di off na ngayon, tamang-tama. So, ito, meron pong mga naka-experience ng ikarma, tulad nitong si Mr. Alfred Tan. Siya po ay isang diabetic at nagdadialysis na ito. Pero nakatulong daw sa kanya ng malaki itong ikarma. Pakinggan po natin ang testimonya ni Mr. Alfred Tan ng Cebu City. Okay, take it away, Engineer Nixon Dacal. Wala. I don't know why. I was like, my breathing is good. I could walk. I could move a little bit faster now. My name is Alfredo Tan Jr. I am a furniture designer. I think last July I had a heart attack, and I'm still doing dialysis for almost 8 years now. And last July I had a heart attack due to my fistula.
that it's not working anymore. And at the time when I visited my stomach, hospitalized, I went through many stages of CT scans, etc., lab test. After the lab test, they were treating me up for dialysis almost every day, just to remove the water in my stomach. I can only walk about 5 meters. After that, the 5 meters I have to halt and rest. And more especially when I'm in the mall, I was taking karma and I was doing everything. I was really good. I really consumed from now 100 boxes plus small boxes with 30 capsules in it. After that, I feel better. I go out of the hospital and continue my dialysis outside. My breathing is good. I could walk. I could move a little bit faster now. Also, I'm not using anymore the oxygen. Thanks to karma, I'm not using anymore some wheelchair. Thanks to karma, because it really helps me to spend less for oxygen. Once I have oxygen, just in case I have problem breathing, I would recommend karma for all my classmates who are on dialysis. It might be better wasig sadar sa inyong lawas. Pero ako, ang pahin is medyo nararangan ko. Nararangan akong ginawa, nararangan akong lakaw, nararangan akong pagkatug. Okay. So ito si Mr. Alfred Tan ay nagpapadialysis, naka-wheelchair at palagi siyang gumagamit ng oxygen. Pero nung nag-take ng ikarma ay nakakalakad na siya. Wala na sa kanya yung oxygen. Paano nakatulong itong ikarma sa kanya, Doc? Well, kailangan natin maintindihan yung condition ni Mr. Tan, ano? Before itong yung ikarma niya, yung adventure niya. Mr. Tan was on dialysis for 8 years, okay? Well, dialysis because Mr. Tan was either hypertensive or diabetic na na-damage yung sa chronic disease, tagal 8 years. Before the 8 years, nag-start yan yung disease niya, kidney disease. So, ilang beses siya nagda-dialysis sa isang linggo? Well, dumating ang point na almost every day ang dialysis niya. Grabe. So, kung mag-dialysis ka ng at least 3 times a week, serious na yung damage ng kidney mo. Okay. Kasi, serious So, umabot siya ng point na every day. Ibig sabihin yan, talagang walang natitirang kidney function. Yung mga toxin na nasa dugo niya, hindi nakukuha ng kidney. Ganon katindi yun. Okay? So, to the point na hindi na do sa weakness niya, dahil sa toxin sa dugo niya, hindi na rin siya nakakalakad, hindi nakakahinga. Ganon. So, kailangan naka-oxygen siya, naka-wheelchair siya, bihirang lakad, ang gamutan niya sa hospital. Yan ang kwento niya. So, ito, came a point na may friend, kaibigan, when all else fails, do this. Sabi ganon. No introduce sa kanya ikarma, alam niyo mga tao ngayon, lahat ng mga nag-dialysis, parang wala ng pag-asa. Kasama siya dyan. Sige, subukan ko lang. Sinubukan niya. Every day, nag-improve siya initially for the first week, first 2 weeks, first month. Meron paunti-unting improvement Ganun So, yung improvement niya, una-una sabihin natin, bumalik yung sigla niya. Paano mangyayari yan? Kasi kung meron kang problem sa sugar metabolism o kaya mataas ang BP mo, talaga nangihina ka Kung nangihina ka dahil sa existing na condition mo na high blood sugar o hypertension, hindi ka talaga makakilos ng tama. 5 minutes pa na maglalakad ka, ikwento niya, 5 minutes pa lang naglalakad siya, ilang meters lang, pahinga na siya, papahinga, ganon. Hindi siya makahinga, kaya nag-oxygen siya. So, ang ginawa niya, parang na-observe niya sarili niya while consuming itong hindi ito overnight, hindi ito one day. Matagal siya nag-consume bago niya naramdaman. Matagal, sabihin natin 1 to 2 weeks or within 1 month, na-notice niya na unti-unting siyang lumalakas. Unti-unting siyang lumalakas
siguro nanonormalize yung blood sugar niya o nanonormalize yung blood pressure niya. So, binigyan niya ng opportunity for his kidney to recover, ma-repair. So, after a while, ayun nga, pati yung dialysis niya, parang mas madalang. Kung konti, hindi na sa hospital, sa bahay na. Ano yung nangyayari? So yung kung araw-araw na nagpapadialysis, siguro ngayon, once a week na lang, parang ganon. Yeah, yan ang nangyayari sa kanya, gradual. Okay? So, ang message ni Mr. Tan sa mga nakikinig na, may pag-asa. Kasi yung mga nagda-dialysis, yung mga alam ng mga tao, ang laki ng porsyentong yung nawawala. Namamatay na pag nakadating sa dialysis, parang wala na, terminal na yan, wala ka ng pag-asa, gawin mo na lahat ng dapat mong gawin kasi dialysis ka na eh. So ito yung sinasabi ni Alfred Tan, 8 years na siya dialysis, na nag-start siya ng something alternative. Itong ikarma sinubukan niya, ayun, bumalik nga, ayun, may pag-asa, ayun, bumabalik na siya. He's almost a normal person na kasi continuous ang consumption ng ikarma. Parang sinasabi niya, continuous ang recovery, continuous ang repair. Para bang totoo ba yan? Bumabalik yung kidney function niya? Well, siya naman ang nagte-testimony. So, yan ang papakinggan natin ngayon na subukan niya kung meron kayong mga ganyang disease, hypertension o diabetes na umabot na kayo sa dialysis, baka sakali itong ikarma makatulong sa inyo. Okay. Ano naman itong diabetic ketoacidosis? Well, yan ang endpoint. Ang diabetic ketoacidosis is the endpoint of yung diabetes, okay? Kasi kung marami kang yung blood sugar, mataas ang blood sugar sa dugo mo, ang nangyayari dyan is acidosis. Ang dugo mo kasi hindi dapat acidic. Dapat yan alkaline ang tawag nito. Ang normal pH ng dugo is more alkaline eh. Ngayon, kung ang nagpapa-enhance ng acidity ng blood is yung abnormal sugar metabolism. Ganun yan eh. Okay. So, yung nag-accumulate ang acid sa blood system mo dahil sa diabetes mo, yan ang diabetic ketoacidosis. Yung keto is ketones eh. Ketones causes the acidity ng blood. Ketoacidosis. Yan nangyayari sa metabolism ng yung mga proteins eh. Kaya hindi nakukuha ang energy from the blood sugar. So, kinukuha ang energy from the breakdown o metabolism ng body proteins. Yun ang ketones eh. So, nag-accumulate ang ketones sa blood system mo. Yan ang parang lason sa blood na kailangan alisin yan sa blood pamagitan ng kidney. Kung hindi nagpa-function ng kidney mo, wala. Tuloy-tuloy na yung nalalaso ng blood So, mo. doon ka dapat magpa-dialysis. Doon ang yung indication ng dialysis. So, itong ketoacidosis is life-threatening din ito na complication sa diabetes, Doc. Yes, ketoacidosis, yung banggit ko kanina, it's almost yung end stage ng diabetes eh. Kung acidic yung blood mo, ibig sabihin yan, hindi na kukuha yung energy from the proper source. Ang energy ng katawan, dapat nanggagaling yun sa carbohydrates and sugar. Kung sira yung metabolism mo ng sugar, nag-iipon na nga, hindi mo nakukuha, saan nang kukuha ng fuel supply ang katawan natin? Di from the other parts of the body na pwedeng gamitin. Proteins. Yung proteins, fat, etc. produce yung byproduct ng ketones. So, yung ketone causes the acidosis. So, pag lumabas yan sa blood na ketoacidosis, ibig sabihin yan, delikado na yung sugar metabolism mo, hindi na gumagana. So, acidosis ang nangyayari. Mayroong mga tao na iisa lang yung kanilang kidney na nagpapangsyon. Yung iba, dinonate nila yung kidney nila or inalis na yung isa para hindi maapektuhan yung isa. Well, yan ang magandang advice sa mga yung nagpaplano mag-donate ng kidney. Dalawa nga yan, isa lang ang kailangan mong kidney para normal function ng body, okay? Kaso lang kung ang lahi mo diabetic, ay huwag mo i-donate, baka kailangan mo pa. Kasi kung malinis ng family history past mo, wala kayong lahing diabetes,
pwede mo i-donate yung isa kasi mabubuhay ka naman sa isang kidney. Okay? Kung diabetic ka, alam nyo, yung sa diabetes, yung high blood sugar, hindi wala naman yung isang kidney lang ang natatamaan eh. Ang natatamaan sa mga kidney failure, pareho, dalawang kidney. Ganon. So, wala yung sakit na kidney failure na isa lang. Pwedeng mauna yung isa, pero siguradong damay yung kabila. Ganon yan eh. So, yung kidney failure is usually, tawag nila bilateral. Left and right kidneys are affected. Ganon yun. So, hindi rin pala basta-basta ang paggamit ng insulin, Doc? Hindi basta-basta kasi insulin is ni-explain ko dati ito sa atin mga nakikinig. Insulin is parang it's the carrier of yung dadalhin yung insulin from the pancreas to the blood cells eh. Yung insulin yung chemical insulin is parang supplement niyan dun sa yung endogenous ng gawa ng pancreas eh. Kasi kulang ang production ng pancreas. So, yung injection ng insulin can be dangerous dahil hindi mo alam kung anong required dosage ng isang tao. Okay. Kasi kung konti lang ang supply ng insulin galing sa pancreas, kailangan ng maraming insulin na i-inject. Pero kung sapat naman pero kulang lang, konti lang. So, depende rin sa yung metabolism ng body. May mga taong konti lang insulin. May mga pasyente na kailangan maraming insulin. So, may dosing yan eh. Kung basta-basta yung kapitbahay mo, nag-i-insulin, hiram ka nga doon, hindi yung ganun kadali. May timplahan yan eh. Ganon. Okay. So, itong nagkakaroon ng UTI o urinary tract infection, dadamayin ba niya ito yung kidney? Yes. Kasi yung urinary tract infection, kung hindi nagagamot yan, umaakit eh. Kasi ang urinary tract is comprised of dalawang section eh. Yung lower urinary tract at saka yung upper urinary tract. Yung lower ay yung mga urinary bladder, yung mga organs, gano'n, kung saan kumihi, gano'n, lower yun eh. Usually ang mga infection doon sa baba, hindi umaakyat eh. Pero kung hindi mo gamutin yung lower, aakyat doon sa upper. Ano yung upper? Yung upper urinary tract, yan yung kidney mismo. Kung umakyat yung infection sa kidney mo, mahirap gamutin yun. So, kailangan lower urinary, UTI pa lang, usually sa babae gamutin ka agad. Antibiotic, prescribe ng doktor. Pero, lagi ko sinasabi sa mga tao, alam niyo yung paggagamot niyan, hindi basta-basta inom ka ng antibiotic. Kasi may stubborn din, may maakit na bakterya. Kailangan ulitin yung urinalysis para siguraduhin na nakuha na pinatay lahat ng bakterya. May nagtatanong dito, Doc, ano raw ang epekto nitong high levels of ketones in the urine? High levels of ketone in the urine, sinasabi nila, may confirmatory na kidney damage. Yung ketones niyan, yung lumulusot dun sa salaan, yung membrane, lumulusot na hindi naman dapat lumusot, pero sa high level of ketones in the blood, talagang umaapaw siya, para bang yung dam, kung mas maraming tubig talaga sa isang reservoir, aapaw yan eh. Kahit na mataas yung dam mo, aapaw talaga yon. Yung high levels of ketone in the urine reflect a abnormally high level of ketones in the body. Ganon yan eh. So, it could be the level in the blood or it can be a damaged kidney membrane. Ganon yun. So, high levels of ketone in the urine or in the blood reflect a abnormal sugar metabolism situation. Anong may tutulong ng ikarma dito? Well, ikarma, protective yan and reparatory tawag no. It enhances and repair and protection in the body. So, yan lagi ko nga sinasabi sa mga tao, if you consume itong ikarma products, the tea or the capsule on a daily basis for a long period of time, you will protect yourself from further yung enhancement of disease and yung pag-start ng mga diseases. So all diseases start from yung initial injury galing sa oxidation. At saka kung merong mga nakalusot na oxidation na tumatagal, yung inflammation na unattended o mismanaged, papunta dun sa mga chronic disease at saka yung pinaka masama is yung mga cancer. So, consuming ikarma para bang daily use for a long time, magandang protection yun. The following year, after 1 year of consumption of ikarma, you can be actually disease-free.
Paano kung nasira na yung wall o membrane ng iyong kidney, magagamot pa ba ito ng ikarma? Well, that's a good question. Repair. Gaano ganda ang repair ng yung basement membrane, ang tawag na basement membrane ng kidney mo. Kasi parang parang tissue lang yan parang papel manipis tissue. Lumulusot ang tubig yung pang filter paper, patakan mo ng tubig, lulusot yung tubig. Hindi lulusot yung mga dumi. Okay? Kasi may mga very fine yung pores. Maliliit lang talaga hanggang makakalusot lang isang molecule ng tubig. Okay? So sasama na yun sa urine or ihi mo? Sasama yon yung tubig yon. Pero may mga ibang yung molecules na hindi dapat lumusot. Okay? Ano yon? Yung mga sugar molecule, hindi dapat lumusot sa membrane na yon. Okay? So yung ihi mo, wala dapat glucose. Okay? Mga ganon. Yung may mga chemicals na yung wala dapat sa ihi. Para bang yung ihi dapat malinis. Pati bakterya nasasala ng membrane. Hindi mo dapat makita yan sa ihi. Ngayon, ang purpose ng urinalysis, titingnan yung ihi kung anong laman ng ihi mo. Aside from kasi kung may normal constituent yung ihi mo, healthy ang kidney mo, healthy ang basement membrane. Pero kung may mga sugar, may mga ketones, may mga bakterya, meron kang problema sa kidney. Kung naglalabas ka na ng protein sa ihi mo. Yun. Isa pa, yung proteinuria ang tawag nun. O ibig sabihin, yung protein dapat nasasala ng membrane. Pero kung merong protein sa ihi mo, teka muna, may problema yan. It's either yung kidney mo may sira or yung paano nakakalusot. Ganun yun. So, yung initial diagnosis ng mga ganon in the urine, hindi naman terminal yan. Kailangan, may pag-asa pa, pwede mo naman gamutin yan. Marami naman gamot na treatment ng mga kidney problems. Pero hindi overnight yung treatment. Yung chronic yan Para bang rehab na rin yun. So itong prostate na ito, damay-damay na rito. Kasama na yun sa UTI, prostate at kidney, parang ganon. Well, yung prostate gland hindi naman talaga part ng urinary tract system yan It's an organ situated in the proximity, malapit lang, tabi lang ng urinary tract, yun ganon. Ang nangyayari sa prostate sa mga lalaki kasi, namamaga yun nakaupo yan sa parang sa ibabaw ng daanan ng ihi. Ngayon, kung namamaga yun, binabara niya yung daanan ng ihi. Yan ang problema ng prostate. So, kung may problema yung mga senior lalaki na ihi, yan ang symptom na nagbabara yung daanan ng ihi. Wala sa loob ng daanan, nandun sa tabi niya. Dahil sa namamaga, parang sinasandalan niya yung urine tube, hindi makadaan ng ihi o hirap dumaan. Ganun yan. So, paano ang gawin niya? Di paliitin mo yung prostate, kaya naman din ng ikarma yan. Yun. Kasi yung nangyayari sa prostate, may inflammation yung organ. Ang ikarma, anti-inflammatory. Kung inom ka na matagal ng ikarma, inflammation ng prostate mawawala, liliit ang prostate. Ganon. Ang prostate, na-irita, nadadamage, nakaka-inflammation. Kaya kung bigyan mo ng ikarma for a long time, may protection yun, hindi magkaroon ng inflammation. Pati inflammation, liliit. So, yung prostate, liliit din. Marami kasi mga tao na ang gusto nila gumaling agad. Kaya damihan ko na lang ang pagtik ko ng ikarma. 6 o nakapsula o saka sabay tea para mabilis akong gumaling. Ganun ba ang epekto noon? Hindi ko ma-confirm yung dosage na yan. Kasi sa 1 capsule a day o 1 cup of ikarma a day, marami tayong mga feedback na okay na. Ganon. So, meron mga terminal illness na itong mga pasyente naghahanap ng miracle cure. So, sila, kung kaya ng ikarma, kahit na 1 capsule lang kaya, hindi, sige, padamihin ko, inom ako ng 10 capsule a day, kasama ng mga tea. Ayun, so gumagaling din sila. Pero hindi ko na masabi kasi may mga chronic diseases na gumagaling with yung standard recommended dose. Yung standard recommended is 3 capsules a day. Usually sa mga herbal, gano'n, 1 to 3 capsules a day, gano'n, with meals. Yung tea, 1 cup to 10 cups a day, pwede naman. Wala naman overdose kasi ang danger na yung mag-experiment ka sa mga herbal kung merong side effect na hindi maganda. Gano'n.
So dito sa ICARMA, wala pa naman lumabas na dangerous effects Ganun. So hindi naman natin sinasabi na sa public na wag niyong inumin na ganito more than this to. Kasi wala naman talagang evidence na merong bad reaction. Yun. Meron man nagre-report na sa umpisa may ibang pakiramdam. Ako naman sinasabi ko, well, kung meron kang kinain na bagong pagkain na hindi sanay ang katawan mo, magkakaroon ka ng masamang reaction Pero syempre sanayan ng katawan mo, itigil mo muna tapos umpisaan mo ulit after the following week para masanay yung katawan mo. Darating din ang point na masasanay yung katawan mo dun sa magandang product at ituloy-tuloy mo inumin kasi nakakatulong pa nga sa'yo. So ang mga vulnerable sa ganitong klaseng sakit, UTI, prostate, yung mga matatanda na. Well, matatanda na, vulnerable kasi siya, very yung compromise, very weak at yung immune system nila. Hindi katulad ng middle age mga bata, mga bagong-bago lang yung immune system, ganon. So mas vulnerable ang yung may pre-existing at saka yung mga senior, ganon. So mas recommended ko yung mga supplementation dun sa later yung later ages 40 and above mag-supplement na. Ganon. Okay. Yan. So, yun. Kay Manong Ben Jubillanos, Carlito Bandong, si Master Sarlo, si Joselito, Joey De La Cruz, Nick Noc Tolentino, Renato Jubillanos, at Maki Mapalakapak Suryano dyan sa Mapandan. Kailangan nyo ng i-karmatize yan para mayroon tayong proteksyon sa ating katawan. Importante na maprotektahan tayo ng ikarma. Okay, si Buds Vidal, isa rin sa mga avid viewers and listeners natin, yung mga nasa bahay na nakikinig sa atin, pwede kayong bumili ng ikarma dyan sa St. Joseph Drugstore at Mercury Drugstore. No, hindi na po kailangan ang prescription dyan, Doc, di po ba? Hindi kailangan ng prescription kasi yan ang yung over-the-counter product yan Walang harmful effects, walang overdose, walang side effects, okay? So, kung bumili kayo, i-try nyo first week, kung meron kayong nararamdamang kakaiba, it could be yung sinasabi nila yung symptoms ng cleansing, yung adaptation, mga ganon, para hindi ka sanay. Yung katawan mo, yung tiyan mo, hindi sanay sa ganyang produkto, pero kung beneficial talaga sa iyo, sanayan lang naman yan. I-try nyo lang. Yun. Pero wala namang masama Subukan natin. I-karmatize natin yan. So, wala na po tayong sapat na oras at thank you very much sa ating mga viewers, listeners, yung mga nasa abroad. Kung makapunta kayo rito sa Pilipinas, pabili na lang kayo ng ikarma, dalhin nyo na lang dyan sa abroad na yan. Si Gilbert Keikap, yun, si Eric Duyon dyan sa may Region 1 Medical Center, Don Ramon Bautista, si Kirby Corpus, yung nasa dialysis center, si Mr. De Guzman at si John Ray Bautista. Good morning po sa inyong lahat. So, kami po ni Dr. Glenn Soriano ay nagpapasalamat sa susunod na Sabado uli. Kung sakaling mayroon kayong karamdaman, pwede kayong pumunta rito every Saturday, magpakonsulta kay Dr. Glenn Soriano o kaya tawagan nyo siya sa kanyang cellphone or puntahan nyo siya sa kanyang opisina dyan sa may tapat ng simbahan. Dr. Glenn, your parting message. Yes, well, itong good weekend na naman tayo. Medyo mainit. So, protect yourself. Be careful. Don't expose yourself to too much heat and drink lots of water. Ito, para sa mga nakikinig at nanonood sa Amerika, United States, happy 4th you all and be careful. See you all next week. Okay. Si Ernie Lanillo, Merlin Nicolas at Agnes Ramos, good morning din. Sila ay nanonood sa ating programa. Mabigyan kapusan, balang sinansagay kay iba tayo technical side, si Nixon Dakal. Diyos tagngina po.
ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... San ang puta-putang Iran impormasyon? Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag